Siya kanina pag-luti ka naman, malaman naman. Sige lang, sir.
ating menu. Pili lang sir. Ayan, ayan, ayan. 100 na lang po, Beth. Anong baka ko? 100 na lang. Ayan, Tunakan mo, oh. ayan, palatod ng palatod. Palatod ng palatod ka. Hindi ako simbangan yata ka niya. Ganun pa, meron pa. Narsiming kaya kaya palaya. Pasawatan lagi akong tipawag eh. Wala na. Wala mo. Magkano ito? Magkano ito? Magkano ito? Magkano ito? Magkano ito? Wala na si Gabo. Pili na po 100 yan lahat ng tumpok.
mo. Pili, magkano kayo, pili lang. Mamaya din natin ito sa salad. Siya kanina pa siya naman maano naman.
ng dinalo. Yes, ma'am. Konti ng dinalo mo. Ha? Ay, bakit natin? Oo, doon. Oh, doon.
Magkano